Ito ang sentrong pamilihan sa bayan ng Daet, probinsya ng Camarines Norte. Makikita dito ang iba't ibang bilihin katulad ng mga gulayin, tinapa at iba't ibang klase ng tuyo at daing. Ang tampok sa ating video ay ang eksena sa Pineapple Street kung saan matatagpuan dito ang iba't ibang klaseng tuyo at daing. Meron din ditong mga daing na pusit, makakabili ka rin dito ng balaw na dinailan, kaya kung mahilig ka sa mga nabanggit hanapin mo lang ang Pineapple Street sa Daet. Karamihan sa mga panindang tuyo at daing dito ay nagmula sa bayan ng Mercedes, na itinuturing na fishing capital sa Camarines Norte. May nagawa na ako dating video sa Pandawan ng Mercedes, nagsisimula ang bilihan dito at bulungan tuwing madaling araw hanggang umaga kung saan mabibili mo pa dito ng mura ang mga isda bago ito may benta sa iba't ibang palengke dito sa Camarines Norte.